Hi! Welcome back to my channel mga kasisi. So ngayon gagawa tayo ng leche flan. So eto po yung ingredients. Kailangan natin ng white sugar, 1 cup of evaporated milk, and then 1 can of condensed milk, and then 10 yolks lang po. And then kailangan natin lang llanera and then foil para i-cover natin sa ating mixture mamaya. So, start tayo. Okay. First step mga kasisi, ilalagay natin yung white sugar sa ating llanera. And then, isasalang natin siya sa apoy mga kasisi. So, lagyan lang natin ng konting water, as in konti lang po Yan. Dahan-dahan lang po sa apoy. So, kailangan natin siyang bantayan ng maigi. Huwag nating hayaang masunog. Kasi mga kasisi, once na nasunog to, hindi na siya masarap. So, magiging mapait na yung syrup natin. So, bantayan lang natin. Ayan. Usually, sa kawali ako gumagawa. Pero dahil onti lang naman ang gagawin ko ngayon, dito na lang. Ngayon po, okay na to. So, isi-shake-shake lang natin ng onte, alog-alog natin para maging even yung kulay niya. And then, set aside na natin. Dito po, separate natin yung yolk sa white. Mga kasisi, eto na yung mga egg yolk natin. So, imimix lang natin sila ng mabuti. Pag nag-separate tayo ng egg yolk sa white, ingat-ingat lang din tayo kasi mga kasisi, pag maraming white, ang mangyari, magiging foamy siya or magbabubble siya. So, hindi magiging makinis yung texture ng ating leche flan. So, eto na, nilagay ko na yung condensed milk. And then, 1 can of condensed milk. Any brand po, okay lang po yun. And then, maglalagay din ako ng evaporated milk. 1 cup lang po. Or yung small can of evap, pwede na po yun. So, imimix natin to lahat. So, napakadali lang. Kung meron kayong vanilla, pwede rin po siyang lagyan. Eto na po yung ating mixture. Ilalagay na natin siya sa llanera. And then, kailangan ko ng strainer. Kasi minsan, hindi talaga natin naiiwasan. Merong mga egg white na talagang madikit sa yolk. So, para sure na maganda yung mixture natin, yung texture niya mamaya, so, i-strain na lang natin. And then, tip ko pala, kasi yung iba naglalagay ng kalamansi. Pero optional naman yun. Yung reason daw po is, para hindi maging malansa yung leche flan. Pero once na may vanilla siya, parang okay naman. Kahit nga walang vanilla or walang kalamansi, parang okay naman. So, eto, pupunuin ko lang to mga kasisi para sa isang subo. Sulat tayo. Okay. Eto na po ngayon, tatakpan natin siya ng foil mga kasisi para hindi siya pasukin ng water pag nag-steam tayo. And then, hindi rin siya magbabubbles. So, kailangan ko lang higpitan yung foil. Ayan. Dapat mahigpit. Ngayon, eto na. I-steam natin siya. So, mga 30 to 45 minutes siyang i-steam sa mahinang apoy lang. So, balikan natin mamaya. Eto na mga kasisi. So, after 45 minutes ko siyang iniluto kasi para sure na sure tayo. So, eto ilalabas ko na and then bubuksan na natin. Eto na mga kasisi. So, ayan. Tingnan nyo. Luto-luto na siya. Ilulus lang natin ngayon yung gilid ng leche flan para mas madali natin siyang i-flip mamaya. Kasi yung pinaka-top niya, yun yung nasa baba. So, eto na. Okay na. Ilalagay natin sa container and then ready to flip. 1, 2, 3. Ayan. So, wow. Mga kasisi, tingnan nyo. Ang ganda ng texture, ng kulay. Perfect. Ang ganda rin ng syrup. So, mas masarap pag malamig to. So, kailangan natin siyang i-ref muna. Ayan. At ngayon, charan! Eto na ang ating leche flan. Mga kasisi, please subscribe and enjoy!